Richard, mega love shout out. Thanks for coming. Salamat sa pag-amsap. Sis, ang dami kong luto, promise. Morning pa lang kasi dadalhin ni amo. Ayan oh, mag-ano ako, mag-shorba ako, magsalata ako. Ano yan sis? Ayan oh. Tigbe-20 mahigit yung peraso. Pagod na sis. Ano siya? Bukod yung mamaya para sa kanyang pamilya dito. Tapos yung dadalhin niya yan sa bukid, sa desierto. Ay. Oo sis, kaya wala na akong lakas ba? Wala na akong lakas pagdating sa gabi. Ay, nalalaglag yung aking cellphone ba? Umaga pa lang yan sis ha. Pera pa yung para mamaya sa mga para sa mga asawa at anak niya. Baka mabitin pa ako sa oras ba? Kagising ko lang. Ang oras na ako umakit kagabi. Sabi ko mag-live ako kahit busy. May magpunta ba sa wala? Hindi pa nga ako nakapagbihis oh. Pagbaba ko,
Diretso na. Mamaya na lang ang palit ng damit. Nadidinig mo ako, sis? Hanggang mamaya yung gabi, hindi ko nababasa yung mga comment dito ko sa isang cellphone. Nakakaiyak ang Ramadan, sis. Lupay-pay ang mga katulong. Namamatay kasi itong cellphone ko ba? Kaya ayaw makisama. Ikot-ikot. Grabe sis ang pagod. Tingnan mo itsura ko. Tingnan mo itsura ko. Chinita, Mix Vlog, thanks for coming. Busy ako guys. Nag-LS lang ako kasi di na ako nakakapag-LS ba. Samahan niyo ako habang busy. Naghahabol ako sa oras. Kaya hindi na ako sisi nakakapag hindi ko na talaga nagagawang hindi na nga ako nakakapag-upload ng mga videos ko. Hindi ko na rin nabibidyohan yung iba. Sa kakamadali. Kasi ang daming ang aking net ba? May disconnection. Ayaw talaga makakawa ng net. Ayaw makisama ng net ko. Hindi ko nababasa yung sinabayan ko talaga yung basic ko. Paano ako nito makakayari? Sisi Chunela, salamat. Good afternoon, morning. Dito sa amin morning pa lang, kagising ko pa lang. Ay Richard, wala ka palang wait. Sorry naman. Wait lang, lagyan kita. Kasi yung cellphone ko ba? Ayan, may moderator ka na, Richard. Pasensya na ha. Nag-update ako sa aking habang akong busy ako. Sabayan ko yung bahala na yan dyan. Hindi ako nakakapag mga sisi ko, hindi ako makapag-update ha. Kasi ang dami talaga, promise. Ang dami kong lulutuin guys. Umaga pa lang yan. Iba pa yung mamaya. Nadidinig ang boses ko.
Hindi na rin ako nakakapag-upload ng video, sis. Punta kay Iris, Papa, Sister. Lapit na matapos. Sige lang, sisi ko. Salamat sa pag-ano mo ba. Sisi Chunela, salamat sa support. Richard, thank you. Busy talaga si host, grabe. Nahabol ko pa yung oras. Bukod yung ngayon, bukod pa yung mamaya, bukod pa yung hating gabi, kiatay. Kaya mga itsura ng mga OFW, pag Ramadan, lupay-pay. Ang hanggang ano, sibuyas. Kinatawa Mix Vlog. Thanks for coming, Sisi Koy. Gawa ako ng dadali ni among lalaki. Punta raw sila ng deserto ng kanyang mga barkada. Kaso yung pagkain, ako lahat magluluto. Yung kanilang breakfast. Dati nung nasa Pinas ako, di ba pag sinabing Ramadan, isang buwan na hindi kumakain, fasting, hindi pala yun, hindi ganun. Pinaliktad lang nila yun. Hindi sila nakain sa umaga, pero ang kain nila sa gabi. Start ng 6 ng hapon, almusal nila. Tapos, kain sila ng hanggang yan, huling kain nila mga alas 3 yata or alas 5 ng madaling araw. Ganun sila. Yung ako, Chart, thank you sa support. Lahat bumaba. Views ko, yata, hindi na kasi ako nakakapag kahit upload, hindi ko na magawa. Kaya ako, sabi ko kahit busy ako ba. Nag-live ako kasi wala yung amo kong babae, hindi pa naman siya pupunta dito. Tulog pa yung ganitong oras. Kaya okay lang. Kasi pag hapon nandito siya, ikot-ikot. Isang linggo pa lang yan. May 3 weeks pa kami. Talagang pasensya na kayo kung hindi ako masyadong nakakapag ngayon ha. Hindi ako nakapag-support talaga. Promise. Grabe. Pressure cooker ko na yung para madali-dali.
Salamat mga sisi ko sa pag-video nyo dyan. Salamat. Hindi ako masyado makapagbasa ba ng message. Pasensya. Kasi, thanks for coming. Pasensya na busy masyado si host. Hindi ako masyado makapagbasa ng ano ba, comment. Salamat sa pagbisita nyo. Nag-ano ko kasi lahat na bumaba. Hindi na ako nakakapag-LS, pati views ko. Nawala siya lahat. Ba't ayaw? Naghang naman natin. Yung aking cellphone bang pang ano, pang ano, laging ganito, naglolo ko. Kasi may moderator ka na po. Salamat sa pagpunta. Puluin ko siya dito para madali sa lumang. Salamat guys sa pagpunta nyo guys ha. Sabi ko na report baga magtaong bado. Hindi, ano yun, wala siyang isa lang gamit ng cellphone, kaya hindi siya makapag-jacket. Ngayon, sira yung cellphone niyang isa. Kaya hindi siya, nag-update lang din sa ano niya, kanyang, live. Kaya ganun, hindi siya makapagbigay ng ano ba.
Ito. Tinitao, Mix Vlog, thank you. Ellie, thank you. Miguel of shout out sa inyo lahat. Pasensya na busy si host. Salamat sa support. Pasensya kayo, sinabayan ni host ng LS yung kanyang pagka-busy. Kasi hindi ko talaga magawa ng mag-LS. Palambutin ko muna siya, guys.
Ingat, Sisi. Richard, salamat ha. Sisi Osang. Sisi Chunela, salamat sa support niyo. Busy talaga si host. Ang sibuyas dito ang lalaki. Gawa ako ng salata. Salamat guys sa nakatambay guys, sa patambay nyo guys. Salamat sa support.
Sisi Dailin, Miguel Love shout out, salamat po. Sis Dailin, pasensya muna kayo sa akin. Laging ganito ba ako ba o nag-update LS ako, bumaba lahat. Hindi ko na nagawang mag-upload kahit magkuha ng video sa sobrang nagmamadali ako lagi. Umaga pa lang, ano na ako. Tapos ang akyat ko, alaunang, inaabot pa ako ng 2:00 ng madaling araw. Kain tayo lang. Salamat, Sisi. Sisi, sorry ha. Pasensya muna kayo sa akin ba. Grabe talaga. Grabe itong Ramadan sa amin. Akyat ng madaling araw tapos baba ng umagang-maga ba. Ano to sis, dadalhin lang to ng aking among lalaki. Ano siya, tingnan mo ha. Tingnan mo siya oh. Ayan, lutuin ko ngayon oh. Tigbe 20 mahigit siya. Need siya ng mga 12 or hanggang 1. Tapos may sabaw ako. Tapos ang ginagawa ko sa lata.
Kasi ano daw, mga 15 katao yung kakain, dadalhin niya sa disyerto. Bukod yun dito, bukod pa yung dadalhin niya. Hindi ako makadot-dot. Kagigising ko lang, tinan mo, hindi pa ako nakapag ba, wala na itong ligo-ligo. Hindi pa ako nakapagpalit ng damit. Mamaya na kasi nag-aapura ba. Isang buwan to, ano pa lang ngayon, 7 days pa lang. 1 week pa lang kami. Pero grabe na ang pagod. Views ko bumaba lahat, hindi rin ako nakakapag-upload ng mga videos, hindi ako nakakuha ng mga videos sa mga luto ko ba. Laging nag-aapura. Pagkatapos nito sis, yung para sa ano niya naman, yung para dito sa bahay sa mag-iina. Hindi ko pala prepare yung almusal nila. Inuna ko lang itong aalis. Ang ano kasi dito sa amin, yung ganito, nagluluto na ako dito para sa bahay. Minsan nagdadala pa si tatay para sa labas. Kaya yun ang nabigat. Doble-doble yung pagod. Pagod ka na sa bahay, pagod ka pa yung para sa ano. Dadalhin niya. Mahilig kasi silang magbabarkadang kumain doon sa disyerto ba. Ako nga lang, pagod ako. Kasi walang magawa. Party ng work. Minsan nga pag naghihiwa ako, hindi na yung ano kong nahihiwa niya, yung aking daliri na nakakaapura ba.
Thank you, Usta. Salamat sa patambay mo, ah. Nag-iikot-ikot yata Sis Darlene. Parang may sinabi si Sis Usang kanina pupuntahan, eh. Ano pagkain mo, Sis Darlene? Parang ang ganda. Bistik. Wow, sarap. Gusto ko yan. Sarap ng ulam. Ako ano pa lang ako sis, inom pa lang ako ng tea. Pag wala pa almusal na ano ba, inaapro ko itong dadalo ng amo ko. Baka hindi umabot sa ang dami kong lutuin ba.
Adobo baboy. Wow. Masarap ng mga ulam niyo. Hindi ko nakakain dito yan. Dito puro manok. Nakaka-isang linggo pa lang ako. May 3 linggo pa kami. Isa dahil doon sa isa. City kay Kat Anidun Opa. Wow. May palaro, Titi Opang. Yung mga nandito sa Middle East, mga tulog pa yung iba. Tulog pa yan kasi ano pa lang dito. Wait. Halos kasi madaling araw na mga natutulog mga tao dito. Kaya mga tulog pa sila. Maligo ulit ako, ulit ako. Kumain. Sige lang Titi Toy. Salamat Sis Dailin. Salamat Sis Usang. Pasensya kayo ha, pasensya kayo. Hindi talaga ako masyado makaano ng cellphone ngayon. Grabe na. Sakit sa katawan. Ligo na Sis Dailin. Ako wala pang ligo, wala pang hilamos. Diyan. Ikaw nakakadalawa ka na.
Pero nilalagyan yung ating cellphone. Halak. Haluin. Alam ko na.
Sis Osang. Kaya nakagawa na akong dalawang salata. Dalawa yan. Mag-live ka palagi para mabawi mo dabilis mo. Oo, ma-assist ka ko nga lang na ano din ako kasi hindi ko nga sila na ano ba, ganyan. Busy ako, hindi ko naman nakaharap, okay lang. Yun ang itsura ko, hindi pa ako nakapanok na di atay. Parang ang labo pa ng kamko. Oo nga, sis. Ang labo pa na ng kamko. Sa ano, siguro yung kakahawa ko ba. Ayan, luminaw-linaw ng konti. Lahat nga bumaba sis, pati yung ano ko, yung WH ko, tsaka yung mga views ko, lahat mababa. Kasi nga hindi, kahit sa gabi, hindi ko siya magawa kasi pagod ba. Pag umakyat na ako, gusto ko nakahiga na lang, tapos pikit agad. Pikit na. Wala nang oras ba. Nakaano na ako. Lagay ko na doon.
This one new. Yesterday, no? Not enough? 24 pieces? Make add?
I don't know. I don't know. But yes, good if I accept. Meron pa yata dito. Hindi lang shout out din. Thanks for coming. Thank you. Thank you, Dialogue. Thank you.
Sobrang busy ng house, guys. Nag-LS lang ako lahat. Bumaba yung ating ano ba. Sabihin mo lang din. Marami akong luto. Magang-maga pa lang ba? Salamat din sa support, guys. Parang hindi naman naaabot yung ito na ito. Nag-add pa yung amo ko ng gagawin niya. Kaya kulang pa daw. Sabihin mo lang rin. Parang ano na yung aking cellphone. Ang pinakaano ko sis usang nagising, minsan bababa ako alas 10 na. Alas 10 na. Kasi maaga kami sa ay natin rin sa atin. Kasi yung ating din sila. Lagyan ko sa ng ano. Ano siguro sis?
Need natin mag-vlog. Parang ang dami ng ano. Ibabaw lang yata. Maganda ang ibabang pa.